Yo guys, welcome to another Gunpla review. And for today's review guys, pag-uusapan natin ang Gundam Barbatos Lupus, the Savage Barbatos Gundam guys. So Gundam to ni Mika from the anime Iron-Blooded Orphans. This is the Gundam Barbatos Lupus out from the box and panel line. Speaking of panel line, matagal ko nang gustong makuha yung kit na to dahil para sa akin na-addict sa pagpapanel line. Since di pa marunong mag-paint ay napaka-enjoyable ng kit na to for that purpose. Mahilig talaga ako mag-panel line guys. Meron akong GM01 and code 200 panel pen which is black inked. And then the Gundam Barbatos is mostly white parts. So for me, very much compatible siya. Compatible siya, di ba? Black and white. And then, mostly sabi nila, mas okay daw ang gray color sa pagpapanel pen. Sa pagpapanel lining kapag white parts. Pero depende yun sa'yo. Kasi para sa akin, as time passes by, napansin ko sa mga black ink na panel pen, nagfe-fade din talaga ang black panel pen. As time passes by, nagiging lighter din siya. Kaya para sa akin mas okay din yung black. And then for me kapag black and then white, mas nalilift niya yung panel lines, detailing for the kits. I mostly use the black pen lang talaga. Black panel pen lang talaga to any Gunplas I have when I build them. So yeah, black will always be my most of the time choice for panel lining. And then sobrang unique ng Gundam na to guys. Bakit? Kasi kumpara sa ibang kits, para siyang Neon Genesis Evangelion or Evangelion, sabi pa ng mga Amerikano. Yeah, Neon Genesis Evangelion. Dahil sa waist niya, may resemblance talaga. At least sa paningin ko lang for some reason. Ganon. And then, ang color separation ay superb. What you see from the box is almost the same item you will get kapag nabuo na siya. Kahit walang stickers, the colors are well separated like the yellow and white plastics of this kit, the Gundam Barbatos. Ang inner framing niya is superb din, like the mechanism sa waist niya. Let's go to the second phase of the vlog, the armaments. Sad to say, isa lang talaga meron siya. And then, ang nakaganda lang pa rin is that gigantic naman for an HD kit. HG kit ang sword niya talaga. Ang sword niya na nagbubukod tangi sa kit na to. Out from the box alone. More armaments pa din sa kit na to pero bought separately. Talaga siya guys. Ganon. Just like for this na ipapakita ko sa inyo sa manual. More armaments pa rin pero bought separately siya. Ganyan. For the articulations guys, sobrang solid ng kit na to. Pero may napansin ako sa right arm niya. After some few movements, lumuluag siya. Ay, hindi na pala siya natatanggal. Okay na pala siya guys. Pero ito yung una ko napansin. Ganon. Ayun lang. So, kung okay na pala siya guys, then I would say na this kit is very solid. Napaka-solid ng kit na to. For the articulation, start tayo from the head. Kunin muna natin yung sword. Mamaya na lang. yung head. So, pwede siyang mat 360. Pwede siyang mat 360 yung ulo niya. Look side to side. Look upwards. Ganyan. Downwards. Ganyan. Head tilt. Pwedeng ganyan. And then, ganyan. And then sa braso niya, meron siyang tinatawag natin na joint polycaps. Pwede natin siyang paikot-ikutin ng ganyan. And then from here, ito yung shoulders niya. Pwedeng i-ganyan-ganyan. Up, down, up, down. And then yung dito guys, pwede siyang, it pops up guys.
Yan, it pops up like just like that. So it pops up like that, and then pwede siyang tilt ng ganyan. Arm lift pwede, dahil sa polycap niya dito, polycap joint niya, pwede siyang itaas hanggang dyan. That's for the arm lift. And then pwede siyang paikutin ng ganyan. Armband, okay na yan. Okay na yung armband na yan. And then yung kanyang waist, look at this waist. Napakanipis guys, no? Look at that. Kaya ako nga nasabi na para siyang Evangelion eh. Kasi ayan, no? Ayan, no? Napakanipis. And then yung articulation ng waist na yan guys is side to side just like that. Ayan, may mechanism siya na nakaka-bend. And then meron din kasi siyang ball joint kasi siya dyan. Ayan, natanggal na. So since natanggal na, ipapakita ko na lang na yung mechanism niya dyan sa waist is meron siyang ganito. Ayan. So yan yung paborito ko sa Barbatos din. So ibalik natin. Ayan, solid pa rin naman siya guys. It's not that maluwag siya sobra. And then dito guys, meron siyang fin na pwede mong ipataas hanggang dyan lang. Yeah, kasi tumatama na siya dito sa front skirt niya na hindi na natataas naman. So pwede i-lift ng ganyan, tumatama na dito sa front skirts. So mostly hanggang dyan lang. And then all the way to the back para mas nagaganyan pa siya. So kung pwede mong iganyan yung fin na yan sa gilid guys, meaning pwede mo siyang ipa-split si Gundam Barbatos. Yan, pwede mo siyang split ng ganyan, or yung yung leg lift niya na ganyan, pwede. Ayan. And then for dito yung front, speaking of front skirts pala guys, pwede natin siyang ipaharap hanggang dyan. So yan na lang full niya guys, dahil sumasabit na siya kung saan. Dito sumasabit na siya dito. So yung front kick niya is hanggang dyan lang, which is kind of a letdown. Knee bend guys, it's double jointed, so Barbatos can do pretty good knee bend, pero ganyan lang pa rin. Mas maganda pa sana to kung mas nalilift yung dito, pero dahil tumatama na nga sa front skirt, hanggang dyan lang talaga. And then yeah, and then hindi natin pwedeng paikutin yung leg part niya dito ng paganon, hindi pwede. Pero pwede natin ipaside ng ganyan. Ayan, pwede naman siya ganyan, pwede siya. Pero yung full twist na 360 hindi talaga. And then for the foot here, yung dito niya is pwede nating i-ganyan. Yan, full bend just like that. And then yung dito niya is ito yung foot cover is pwedeng i-ganyan. Ganyan. Pwede siyang i-ganyan. Ganyan. Sobrang hollow ng dito ng Barbatos. Take note. Take note of that. Kasi yung iba hindi gusto yung ganyan. Yung kanyang sword is pwede mo palang ilagay dito sa kanyang bandang likuran. Just like so. So, yun lang yun guys. Once again, adi ko lang talaga mag-panel line, and I think napaka-enjoyable ng kit na to dahil dyan. Sa nakikita nyo naman, ang daming panel detailing ng Gundam Barbatos, and napakasayang i-panel pen ng isang kit na
na ganyan. The Gundam Barbatos kit is just awesome, guys. 9 out of 10 people will love the Savage Barbatos kit. Trust me lang talaga. So anong masasabi mo sa kit na to? Just comment them down below. And thanks for watching, guys. Goodbye.